Magandang araw, PodMates! Howie Severino muli na nagpapaalala na nakakatalino ang mahabang attention span. Ang guest natin ngayon ay ang nakilala bilang dancing doctor na may napakamahalagang pakay sa pagsasayaw, si Dr. Eric Tayag. Ang matagal naging mukha ng mga kampanya ng gobyerno laban sa mga nakamamatay na sakit. Dr. Tayag is retiring this month of April after 35 years of service to the government. He is still Department of Health Undersecretary for a few more days. Magandang araw sa inyo, Dr. Taya. Magandang maga Harvey. It's a pleasure joining your podcast. Uh, I've been dreaming this. Yeah, and uh, yeah, thank you, thank you for giving us this uh, honor of uh, of uh, marking your milestone. No, I mean uh, this is also a chance for us to thank you for everything that you've done for the public, for us at GMA Network, because. You gave us a really valuable, maybe life-saving advice, no? At the height of the pandemic, but before we go to all of that, because that's really serious, no? But uh, you know, I you kind of uh, have a reputation for keeping really serious matters light, no? Para hindi naman masadong yung mga natin. So icebreaker question muna Doc, no? So, as a dancing doctor, what was your go to song? No, I know pinaka effective uh, in all of your years of uh, communicating public health through dance. Well, I think looking back in uh, 2020, in 2012, perhaps, Harvey, that was during our Iwas Paputok uh, campaign over there at this Avenue Medical Center. Uh, this all ha happened by, by chance. This was not planned. So after that campaign, we're in. We launched the Iwas Paputo campaign, and we had to distribute CDs that contained uh, all the kinds of uh, noise coming out of any firework. Um, we were about to leave uh, the hospital, but then someone approached me and invited me. And told me that uh, this was actually a Christmas party for children with cancer at the hospital. And they were waiting for so long, they just waited for our campaign to end. And so they requested me if I can join the children in Sundance. And so it was Gangnam style. Okay, <laughs> it was so popular then. And, yeah, yun, yun na yun for a while. Yeah, akala ko wala na yung mga ano yung media doon. Then uh kinabukasan, I was in the news already. Ito ang bagong campaign ng Kagawaran ng Kalusugan, Gamnan Style. in-interview ako, pinangitanaw ko na hawi that uh, it was our campaign and uh, since then, pag may mga campaign kami uh, heart month, cancer month, I will choose a relevant tune for it. So, any favorites, lahat ng sinayoko are my favorites. Just recently, am mga paginiimbita ko, hindi na sila nahihiya. Uh, in, uh, in their invitation they'll say that uh usec, uh, please be ready because we're going to request you for a dance. And I said it's okay. <laughs> Well, your successor will have big dancing shoes to fill. Dok, no? uh, <laughs> I, would you recommend doing that kind of uh, campaign strategy for anyone in your position? Or talagang, ikaw lang makakagawa Uh Javi, I don't know. Because yung ginagawa ko yan, that, that was genuine. And number two, uh, you really be serious about it. And uh, number three, uh, sinasama ko kasi yung audience to participate. And so, even if I know the dance steps, sometimes I have to modify it so that the audience can feel comfortable and they can actually follow. At uh, nakatulong dito because uh, I'm uh, enrolled in, uh, in a fitness uh, gym and that uh, I would... uh Join these classes and uh, I will get some choreo and social media. Choreo. So I would modify some of them that makes it uh, easier. It's not an easy job because uh, uh, you have to make sure that the message is there. So there's a thin line because I'm an entertainer instead of a uh, DOH advocate for the health programs. Yeah, yeah. I was I'm going to ask you about that, no? Kung gaano ka effective, but first, sabi niyo nga, you you joined a fitness uh, program or club, no? So, kayo pala, no? uh, And that was a good training or preparation for that kind of public health campaign style. Uh, I never thought it would uh, give me that uh, uh, result uh, because uh, I joined the fitness club. Uh, Around uh, eight years, even before I had my advocacy with this uh dancing dog uh, style uh, championing the health programs of the Department of Health. So, it was not planned that way. it It was by accident. I think uh it started uh, as an amusement, even for myself and the <laughs> public, and then suddenly it was becoming uh, serious and we were getting feedback that it was a different way of uh, giving the messages out there and the public understood why i was dancing it was not for entertainment it was not for zumba itself but there was a message yeah well understood no because uh, of course as a public health expert and uh, you're trained as an epidemiologist i know you're also an expert on infectious diseases no uh, you're really mainly concerned with outcomes right? i mean you you want an outcome from whatever you do no so how do you measure the outcome from a public health strategy like this if i'm sure many doctors are also learning from you you know uh, all over the country uh, in their own uh, locations, no. Um. uh kaya ako tinataw kung irrecommend nyo rin, no. So na nasusukat ba yung outcome nito? I mean, do you do you do some kind of survey about for of people in your audience, the mga mga nakikisayaw doon sa mga events mo, uh to see whether the actual public health messages sank in. Uh, I can. I mean. Having fun and and being okay. entertained, of course, is a, is a worthy goal, no? But you're you're a doctor, no? I mean, you're you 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 work to save lives. Are you sure, na? I mean, my effect, itong ginagawa niyo. Okay, my barometer is when uh, when I'm in the public's eye and is setting for that, I would hear people point to me and they shout, "Oh, it's CDOH," so it's not my name. Uh, it's the DOH. So that means quite a lot to me because that uh, speaks a lot. That uh, when they see me, they see the DOH programs. And so I'm fine with that. So it's not anymore, I see Dr. Tayag or Usek Tayag. Oh, that's DOH. So my name has been uh, a catch name for DOH. So that was a good sign, and so I thought that uh, I was not uh, making this to make sure I become popular as uh, Dr. Tayag, but because I am championing the health programs of the Department of Health. Importante have yan, eh. kasi mad ma madaling ma misinterpret. I may binabalak to, I may plan to. Uh, yung mga gano'n. Alam mo naman sa atin, pag medyo kinakagat ng publiko, ay binibigyan na ng kahulugan. Pero hindi naman sapagkat ang mga bati sa akin, ay si DOH. Para sabihin nilang DOH yun, nakuha nila yung mensahe ng pag nakikita nila ako. O kaya naman, ako ay merong meeting kung saan ako'y naanyayahan. Kaya lang, um kinatatakot ko rin kung minsan baka akalain ng mga kasamahan ko is uh, I'm only good sa dancing so I made sure that uh uh pagdating naman sa mga polisiya, sa mga dapat gawin sa Department of Health I made sure that it's a uh, top notch wala talagang uh walang makukuhang sa, pag-aalangan sa ginagawa ko. It's not na sasabihin eh. Ah oh, wala namang ginawa niya, kundi sumayaw. Hindi namang ganon, Hawi. Yeah, okay. Well, I want to go back to itong uh, sinasabi ko ng outcomes, no? Kasi someone uh, like you a trained epidemiologist, no, looks at mortality, morbidity, those kinds of uh, statistics as, you know, desirable as outcomes, no? But nabanggit niyo yung iwas paputok uh, campaign, no? uh, Which is uh, one of the more recent ones. I'm old enough to remember uh, a time when uh, weeks before the New Year, no? Uh, minsan November pa, marunig mga paputok, no? uh, and, uh, and of course, uh, pagdating ng week of Christmas and then leading up to the New Year and even days after the New Year, a lot of neighborhoods around the country. uh ang daming paputok and and palakas ang palakas yung mga paputok no and uh, when i became a newspaper reporter back in the in, in the 80s no uh, i remember doing a story about children uh, in the um, uh, orthopedic hospital in children's ward doon uh na punong puno uh, around the time of new years new years day uh kasi um maraming bata yung mga nawawala ng daliri Fast forward, um these days you still hear firecrackers, no, but uh certainly not in the weeks before uh Christmas or New Year's and then Lilimit na ngayon sa New Year's Eve, and nothing like what we were experiencing before, no? That is a clear indicator to me of an improvement in public health messaging, public health uh, indicators. Kasi yun, ma madidinig mo eh, no? And uh, if you, I guess if you hear less firecrackers, uh, most likely, there are fewer injuries, no? Um, but, ganun din may impression nyo? Ah, dito dito muna sa iwas, paputok? Alam mo, nung nag-start ako na to become an epidemiologist training dito sa Department of Health at ang Field Epidemiology Training Program, Yang kasi ang equivalent ng Epidemic Intelligence Service Program ng U.S. Centers for Disease Prevention and Control. So ang tawag nila yan paglabas sa Amerika or the United States is Field Epidemiology Training Program. FETP. Ako ay kasama, oo, FETP. Kasama ako sa fourth batch, 1992-1992, panahon ni Secretary Juan Flavier. Siya ang secretary noon. Ngayon, ang naaming na pag-usapan noon uh, ng aking mga mentor si Dr. Mark White at si Dr. Manuel David, uh, director pa lamang doon si Dr. David ay ito po natutunan ko sa kanila. How can you even solve a problem if you are name, not naming what the problem is? So ang ginawa namin, nag-umpisa kami ng surveillance sa tatlong ospital lamang ng mga kasama ko binibilang namin kung ilan yung injuries. taun taon ginawa namin yon At ang nangyari yan, yung pa ang ginamit na datos para magkaroon tayo ng batas sa laban sa mga fireworks. At uh, yan na isang milestone sa polisiya sapagkat tunay nga kung meron kang datos at gagamitin ito sa mga desisyon katulad ng polisiya, biro mo naging batas ang ano natin sa fireworks, ay talagang yan ang naging resulta kung bakit uh, marami sa mga nabibiktima ay nabawasan na yung bilang. Habi, sinasabi ko yan sapagkat ang kaibahan ng epidemiologists at public health, ang tinatanong namin eh, bakit? Bakit nangyari yan? So doon, nalaman namin halimbawa na Nangyayari sa sapagkat yung mga bata ang nabibiktima so wala silang supervision. Pangalawa, nangyayari yan kasi may mga illegal na firework. Pangatlo, nangyayari yan kasi may mga uh, maling paggamit ng paputok. So ito, samotsari yan and then we come up with policies. At yun, naging batas na makikita nyo may listahan ng mga fireworks na illegal at may listahan ng fireworks na pwedeng gamitin so doon nagumpisa yon kaya sa lahat ng bagay uh, siguro masasabi natin na yan ang pinagsisimulan ng transparency uh, name the problem so you can solve the problem pag tinatago eh doon tayo ma magkakaroon ng problema so tinatago mo sa anumang dahilan uh, ayaw mo siguro mapahiya. O kaya naman nangangamba ka na uh, baka ka makantsawan. So hindi po ganun sapagkat katulad nitong recently na nagkaroon ng pertussis outbreak sa Quezon City, Javi, if I have to be digress a little bit, nag-announce ng buong tapang si Mayor Joy Belmonte na may pertussis. Eh kung iba yon, eh baka hindi na lang i-announce yun. Kasi bakuna yun. Ibig sabihin, di ba kayo nagbabakuna sa Quezon City? Anong nangyari? Pero katulad ng ginawa po ng mga naging kalihim po namin, eh talagang ina-announce po talaga para sa gunang lalaman ng marami at kung ano yung gagawin ng bawat isa. At siya naman napunta ngayon sa communication, hawi. So, ako ay nagkaroon ng training ng sumandali sa Emory University uh, sa Estados Unidos at doon na ituro sa akin ang tinatawag nilang single overriding communication objective. Ibig sabihin, pag humarap ka sa media o sa publiko, ang pinakamayong -me mensahe doon ay malaman nila kung ano ang dapat gawin. Okay. Importante din na maikwento mo kung ano yung sakit na to. Pero importante sa lahat, sa lahat-lahat na maari mong sabihin ay ano ngayon ang dapat naming gawin at naririnig at napapanood ka namin. Importante po yun sapagkat sa mga nanonood. Marami naman tayong makukuha ng impormasyon eh. Pero ang importante sa akin, anong gagawin ko ngayon at meron tayong gano'n? Yun, Javi. Okay, dog, balikan lang natin itong pertasis. no? Dahil yan ay current na pinag-uusapan ngayon in, in public health. Nabanggit nyo nga na si uh, Mayor Joy Belmonte ng Quezon City ay uh, malakas ang loob, no, na nag-announce dahil nga uh, pag may nag announce ng uh, mga ganyang uh, klaseng uh, sitwasyon, no, may may effect yan uh, economically, politically, uh, etc, no, but uh, sinasabi nyo uh, sa larangan ng public health ay importanteng pag-usapan, i-communicate para people so people know what to do, right? Uh, so just uh, in a nutshell, ano bang sitwasyon ng Pertasi sa Quezon City? Do we can we call it an outbreak, epidemic, is it a crisis? Ano ano ba ho? Outbreak po yun, uh, subalit ng Quezon City ay hindi nagdeklara ng state of calamity outbreak sapagkat nakitaan ng epidemiologists sila dyan, may epidemiologists din sila po dyan, na may ilang barangay ang tumataas na yung mga kaso at may mga bilang na namatay na talagang nagudyat sa kanila na kailangan maalerto po ang maraming lugar sa Quezon City. Ngayon po, nang tiningnan po nila yung record, ay mataas po yung vaccine coverage nila sa pentavalent uh, 5-in-1 ng 2023. So ang tanong doon, anong nangyari? So dyan, papasok ngayon ang tanong na bakit? Bakit nangyari? Ano meron? Una, may mga magulang na maaaring hindi nila napabakunahan yung baby kasi alam mo sa 5-in-1 na uh, bakuna, As early as six weeks, uh, Hawi, dapat ibigay na yan. At tatlong iniksiyon ng dapat makompleto ni ng baby bago masabi natin na nakompleto niya yung tinatawag na primary series. Yung 5-in-1 na yan, kaya tinawag na 5-in-1, yan ay contra diphtheria, pertussis, tetanus, hepatitis B, at hemophilus influenzae B. Ngayon, maaaring sa maraming lugar, sa malaki ruko kasi Quezon City, may packet of areas tayo na kahit na mataas yung kabuang Quezon City, may mga lugar na nauhuli sa vaccine coverage. At yan nga ay nai-report na ng UNICEF. Alam nyo ba na between 2019 hanggang 2022, itong panahon ng pandemic, uh, 48 million ng bata sa buong mundo ang hindi man lang nakatanggap kahit isang bakuna sa kanilang mga bansa at sa ating bansa ang bilang na iniulat ng UNICEF ay isang milyon. Kasi pagkasilang palang hawi, dalawa ng bakuna kagad dapat matanggap. BCG at saka hepatitis B. Tapos at six weeks, may oral polio vaccine ka, yung patak, na kung saan tatlo rin ang dapat mo makompleto noon at yung pentavalent nga. At pag siyam na buwan yung tingdas naman. Subalit, kami naman ay naging maingat sa pag-anunsyo kasi biro mo, sasabihin namin magpabakuna. Eh pero, wala nang halos bakuna. Kaya sinabi rin namin, Hawi, na wala nang bakuna kasi baka mamaya sasabihin namin magpabakuna, pupunta rin yung mga tao sa health center. Eh wala namang darat ng bakuna. So, ang kagawaran ng kalusugan ay... Uh, sa pag-a-announce nila, bukod sa sinasabi namin magpabakuna kung meron pa natitirang bakuna, ay binigyan na rin namin ng abiso na bumibili pa lang ng karagdagang bakuna. So kung na kung ang publiko na malaman kung ganitong impormasyon, ano ngayon ang gagawin namin? Eh wala na pa ng bakuna. So lahat ba kami magkakasakit? So doon naman pumapasok ng na mga aming binanggit na mensahe na sa bahay, protection na si baby, maliliit na bata, sila mahahawa kagad, yun ang datos po natin. Ang pagsusuot ng mask ay malaki maitutulong yan sapagkat ganito po ang paraan kung paano tayo mahawa sa isang may pertasis o tuspirina. So ganun ang ginawa naming hakbangin at dinagdagan pa namin yung mensaheng yon dahil lang pertussis at prosperina, hawi, ay galing sa isang bakterya yung bordetella pertussis merong antibiotics so nagagamot hindi siya katulad ng ibang uri ng viruses na wala tayong antibiotic so malino na malino na sa mga mami kailangan si baby bakunahan at ang tanong nila, paano ko malalaman may pertussis sa hindi na bakunahan? Sinabi rin namin yung mga sintomas o magduda na kayo kung may konting sipon yan, uh, nangingitim yung bibig, biglang tumigil yung paghinga, malamang sa hindi, hindi tospirina yan, so imbis na inuuboy yung baby, yan ay sinusuka niya at sa atin naman, nakatatanda, eh, ubo ng ubo, dalawang banan, dyan pa rin ng ubo. So, yung mga impormasyon na yon may kaki, but ano ang gagawin? So, bakuna, magmas, magpatingin, uminom ng gamot. So, Doc, nawala ng, bak ng bakuna, no? na kinulang yung, ang vaccine. Sabi niyo nga, uh, bibili pa. In the meantime, nagkaroon ng pertussis uh, outbreak. No? So, ano to, Doc? Uh, kinulang sa planning din ang DOH? Hindi na project ah. yung pangangailangan? Napro-project namin yung pangangailangan. Kaya lang, uh, gusto namin ipaliwanag at pinaliwanag na po yan ng aming kalihim na merong mga procurement uh, issues. Halimbawa, uh, nagkaroon ng bid failure, so maatras ngayon at uh, magkakaroon uli ng bagong pecha para sa procurement. So nagkasangasangan na po yan at uh, kaya nga yung pagbili namin ng bakuna na tanging sa UNICEF lamang kami bumibili ay bumili-bumili na kami sa lokal. Ito yung kwento Harvey, may pangdaigdigang kakulangan sa pentavalent o 5 plus 1. So ibig sabihin niyan ay maraming bansa ang nahihirapan na rin makakuha ng 5 in 1. So ang siniguro namin dahil alam namin nangyayari 'yan ay nakipag unayan kami sa Serum Institute of India para sa ganon yung in order namin ay hindi na mabibigay sa iba at tangin para sa Pilipinas yung mga bakunang yan. Okay doc, alam natin na uh, historically you know in the last few decades uh tumaas yung ating uh, immunization rate no. Uh Uh, it it's been fairly high no and then uh parang am um, nabalitaan ay ba, and alam din natin na nabalot sa controversy you no itong uh, vaccines natin and then lalong lumala nung covid dahil nagkaroon ng anti-vax uh, movement no even even some doctors uh were saying the anti covid vaccines could actually do more harm than good no and then uh, because of that, ang daming natakot sa vaccines in general. Kaya nag, hindi lang uh, nagkaroon ng pertussis outbreak, alam ko, nagkaron pa ng mga measles outbreaks, no? Because measles is also preventable through uh, immunization, no? So tell us about this vaccine crisis. Um, is it still ongoing? Is it has it posed new challenges, not just in terms of procurement, but there's a communications issue now no there's an awareness issue there's even maybe a disinformation issue when it comes to vaccines tama po yan ang talagang mensahe po diyan is uh, vaccination saves lives at yan ang pinanguhugutan ng kagawaran ng kalusugan at ng mga kasamahan ko na mga champions din sa pagbabakuna hawi. Lalo na ngayong April 24 hanggang April 30 ay gugunitain natin ng World Immunization Week. There was a time, yung golden era ng pagbabakuna na kung saan doon sa panahon ni Secretary Juan Flavier, e eh talagang offline alis disease at tayo nga nagtagumpay na magim polio free nung taong 2000 nang nagdeklara po tayo na hanggang ngayon polio free po tayo at uh, tinangkang rin natin na maieliminate ang tigdas katunayan uh, may isa o dalawang taon na kunsaan halos wala nang nare report na tigdas subalit sa pagdaan ng panahon we lost our advantage uh, maraming dahilan sapagkat uh, isan dito na ay lumalaki na yung population natin, mas marami na dapat tayong uh, ma-reach out para malaman ang uh, importansya ng bakuna. Uh, nagkaroon tayo ng maraming geographically isolated and disadvantaged area at uh, marami tayong mga uh, mga lokal lokal na maaring uh, nakalimutan nila ang kalaga ng pagbabakuna. Kaya over the years, tumatamlay po ito. Ngayon, para sa pangunawa po ng lahat, kahit na po tayo may bakuna, ang bakuna itself will not save lives. Vaccines will not save lives. It's vaccination that will save lives. Yung nakikita niyo pong bakuna, hindi po sapat po yun. Kasi, sino magbabakuna? Saan ilalagay yan? Kasi alam nyo, itong mga bakuna, eh masisira yan. Hindi yan pwedeng ay ilagay lamang sa mesa. Pangalawa, ay kailangan ay tsatsagain mo mga mami na sila ay kusang loob, pupunta sa health center, itong schedule, dadalin nila sa tamang schedule yung mga bata. So kalaunan, hindi napapansin, eh bumababa na yung vaccine coverage. Pero marami naman nagsasabi, ah uh, Javi, ang nare-report kasi namin, yung nare-report sa public sector, in sa private sector, hindi namin nakukuha yung datos. So ang katunayan na talagang bumababa na yan ay nagre-report kami ng mga outbreak. So ibig sabihin, kung mataas yung vaccine coverage, dapat halos walang nare-report na mga outbreak. Dahil meron, ay tunay nga bumababa po yan. At uh, sinabi mo nga kanina, ng panahon ng pandemic, eh nalagay sa pagsubok ang pagbabakuna. At doon pa sa mga kontrobersiya bago yung pandemic. So ito, Hawi, may kinalaman sa vaccine confidence. At uh, yan nga ay atin pong ginagawan ng solusyon. At ang isa po dyan ay Paano manunumbalik at trust at confidence ng mga mami sa bakuna, lalo na marami ang anti-vaxxers. Uh, we're calling a spade a spade. So kami ay nakipag sa mga champions, uh, yung vaccine solidarity para sa ganun ay labanan namin yung mga nagbibigay ng misinformation harapan na talaga. Hindi pwede maging tahimik po kami sapagkat uh, nakasalalay dito ang kinabukasan ng maraming bata. Okay, Doc. No? In the first year, in the first year of the vaccine against COVID, no? uh, 2022, tama ba? Or 2021? 2019, Disyembre, nang iniulat siya ng na in China, 2020 nang nag-declare yan ng Public Health Emergency of International Concern ng World Health Organization at nung taon ding yan na i-report na yan ay isang pandemic na at nung 2021 jumpo po nag-umpisa yung mga bakuna na nagamit po natin at iba-ibang uri po ng bakuna ang ginamit po sa marami nating mga kababayan hawi. Okay, Doc, no, no, no 2021, no, nag-umpisa yung pagbabakuna uh, on a wide scale worldwide, no? Pero if we recall, no, in the Philippines, parang nahuli tayo because of some various reasons na hindi tayo naka-procure kaagad, naging controversy din 'yon. No? But uh, what, what I want to ask you about kasi nung unang taon ng vaccination, dun doon nga lumabas itong mga sinasabi niyo anti-vaxxers, no? In fact, sinasabi nga nila ng iba na yun ang nakamamatay, no yung yung uh, anti covid uh, vaccine so ako personally i know people uh, who did not get vaccinated uh, even in my own family uh, and people i meet no so it, it's actually a very sensitive topic if you start bashing anti-vaxxers you don't know who's who's listening to you and anti-vaxer pala no uh, so now it's 2024 doc no Have these naysayers, ito mga anti-vaxxers, been proven wrong? Hawi, ah, alam mo, ang pinanghuhugutan ng anti-vaxxers siya at uh, marami, kahit sa hanay ng maraming manggagamot, uh, ay sapagkat, alam po ng marami na para magkaroon tayo ng bagong bakuna, it takes 10 to 20 years. Ganon katagal sapagkat talagang dumadaan yan sa iba't ibang tawagin nating phases o mga klinang clean ng vaccine trial bago yan ay maapurbahan. Totoo naman yon Yung bakunang ginagamit natin ngayon, eh malaki talaga ang ginugol na panahon dyan at resources. At ito, biglang lumabas, wala pang isang taon, eh meron ng bakuna. Tapos dyan, nagkaroon ng mga bagong terms, emergency use authorization. So, interpretation nila, ay la tayo ginipig. Ibig sabihin, gabiti na yan, at uh, habang yan ay ginagamit, doon natin malalamang, i-monitor na lang natin kung ano yung mga side effect niyan. At unti-unti, uh, naglalabasan na may myocarditis, may Guillain-Barre syndrome. Uh, ngayon, dito sa ating bansa, Sinigurado ho namin na yan ay nare-report. May panel na tumitingin kung ito ay galing sa bakuna o may ibang maipapaliwanag kung bakit nangyari po yan. Ngayon sa tanong mo kung nakatulong yung bakuna o hindi, no question, nakatulong yun. Uh, because that uh, slowed the pandemic. Kahit pa pano, sabihin na po ng marami na yan ay may masamang epekto. Subalit, yan ang makukuha nating impormasyon. Mapunta ka man saan, nakatulong po yung pababakuna. Maring ang labanan dito sa bakuna sa COVID ay hindi kung gaano karami ang nabakunahan hawi kundi uh, gaano kabilis na nabakunahan natin. Katunayan nang nag ang World Health Organization na dapat nung 2022 ay dapat 70% na nabakunahan, hindi natin kaagad na achieve yon it will take several months after pa bago tayo naka reach ng 70% sa tinatarget target po natin Ang nangyari naman sa atin magpasalamat tayo sa ating pamahalaan sapagkat hindi lamang isang klase bakuna ang nagamit. Hindi bababa sa walo ang bakunang na ipasok sa ating bansa. Meron pang boosters. Hindi na tayo nagbabakuna sapagkat uh, hindi na rin kami makakabili kahit na may mga lumalabas na bagong bakuna. At ngayon nga, nalalaman namin na may combination pa. COVID, isasama nila sa flu vaccine. Tandaan nyo po, ang bakuna ay mahalaga. Ngayon yung usapin na ang mga ginamit ng bakuna, lalo na yung mRNA vaccine, ay unti-unti may natutuklasan na ito ay may mga sakit o karamdaman na talagang napatunayan, patuli pa rin po yan at uh, wala hong naghuhugas ng kamay po dyan sapagkat uh, bukas po ang debate tungkol dyan hanggang sa ngayon. So ang makakapag-resolve dyan, Hawi, ay ang mga uh, pagsusuri na masasabi natin ay scientific at yan ay ginawa ng independent doon sa mga gumawa ng bakuna at yan ay talagang ininalabas at inansyo at yan ay napagkaisahang ganun nga po yung nangyari. Inaasahan namin halimbawa na ang World Health Organization ay at ang iba katulad ng Centers for Disease Control at iba pa ay magiging totoo sa salaysay nila tungkol dito sa pagbabakuna. Ibig sabihin, ako bilang epidemiologist is Nasaan ang datos na magsasabi na talagang itong bakuna ay nakatulong ba, hindi nakatulong, at uh, hindi dapat uh, ginamit. Pero tandaan po natin sa mga panahon pong yun, wala tayong ano, panlaban. Unang-una, sino ba naman ang gustong masugod sa ospital, maghihintay ka ng mahabang oras, at sa paghihintay mo, doon ka na malalagutan ng hininga. So, nang dumating po yung bakuna, medyo lumakas ang loob po natin. Sa pagkatandaan nyo, nung pandemic, hindi lamang yung kalusugan natin ang nalagay sa bahay ng alanganin, pati ang ating kabuhayan. At uh, marami ang nabago sa ating pamumuhay. At uh, yan po ay tandaan natin, nakatulong po yung bakuna sapagkat lumuwag lumuwag po ang ating pagkilos. Uh, naging confident tayo na mabalik sa dati ang sa dati nakagawian na natin Javi. So yun nga, uh, halos back to normal tayo. We're free to travel, move around, have parties, uh, etc. No? Pero Doc, no? as a public health expert, Is there still a danger? Kasi hindi naman nawala yung virus. Alam ko, kumunti na yung nagkakasakit and uh, yung mga namamatay. Pero, nandiyan pa yung virus. So what's the danger now to the public? Is there still a danger? Ah, uh, gusto ko lang uh, uh, linawin niya na meron pa rin tayong pandemic ng COVID, hindi pa tapos po yan. At para sa kaalaman ng lahat, halimbawa, meron pa rin tayong HIV pandemic, meron pa rin tayong cholera pandemic. Ah, uh, uh, kung hindi na yan po na re report ay hindi sabihin tapos na po 'yung pandemic. Katunayan asa uh, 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 pandemic treaty o anumang usapin na uh, yan ay mapag-uusapan sa darating na World Health Assembly isa sa gustong tanungin eh, ano ba ibig sabihin ng pandemic kailan natin sasabing may pandemic at kailan natin sasabing tapos na yung pandemic uh, sa ngayon sa ating bansa sa narireport report namin 25 cases a day. So ang ibig ba sabihin, halos wala na tayong kaso ng COVID-19. So tinitingnan din namin kung yung mga ospital ay nagsisikipan sa mga ICU, sa mga, kung mga marami tayong severe COVID-19. Wala naman sa mga nakalipas na apat hanggang waling linggo na nakakaraan. So tahimik tayo sa COVID-19. Yan ba ay epekto ng bakuna? pwede. Pangalawa, o kaya naman, na-epekto na yan ng natural immunity natin kasi marami ang nagka-COVID pa rin kahit na nabakunahan yan. O kaya, yung pag-iwas po, kahit na sinabi namin na voluntary lang na yung pagsusot ng mask, eh may nagma-mask pa rin po at uh, naguhugas ng kamay, pinagpapatuloy yan. Kahit na may na-report pa na ibang sakit, na maari mapagkamalan ng COVID. Yung halimbawa, uh, limbawa, yung walking pneumonia, nandiyan yung influenza, ngayon nga ay yung pertussis. So maraming sakit. At eh, tanong nga sa amin eh, meron pa bang COVID o dapat mag-alala na kami sa itong ibang sakit na maari di kaming mahawa? So isa lamang ang sagot yan. Sapagkat kung yan ay nakukuha sa pag-ubo, pagbahin ng katabi po natin, alam na natin dapat natin gawin. Magsuot ng mask. At uh, kung kailangan manatili sa bahay, manatili sa bahay, wag labas ng labas. Hawi. So ganyan po ang sitwasyon sa atin. Yeah, good advice, Doc. Uh, isa ako sa mga nagmamask pa rin pag uh, sumasakay ng elevator, pag nasa eroplano, etc. No? Pero Bibihira na po yung katulad ko, no? Uh, in fact, uh, yung isang worry ko, uh, halimbawa, nasa elevator ako, may, may inuubo na hindi naka-mask, no? At uh, gusto ko sanang sabihan, kaso I'm the only one wearing a mask, no? So parang nagmumukhang praning or, or baka ako chismisi na ito naman si Howie Severino, parang sobra naman uh, napaparanoid, no? Uh, Etc. No? Pero kasi listening to you now na konti na kumonti na yung hospitalization etc parang wala naman wala nang masyadong danger no so am i over am i being overly cautious by being the only one sometimes wearing a mask inside an elevator or do sa eroplano just the other you know ganyan kung Davao no the other day um uh, na lang yung nagmamask no dati lahat i mean dati required no pati yung mga cabin attendant lahat naka-mask di mo makita yung mukha ng mga tao ngayon halos wala, no? So anong advice nyo, uh, doc, no, sa mga nakikinig ngayon? Palitan natin yung mindset natin, Javi. Sa pagkat ang tingin ng tao pag may mask ka ay hindi ka mahahawa. Palitan natin yung mindset na yon. sa tayo sapagkat maaari tayong manghawa. So ibig sabihin niya, manggagaling po sa atin yan. Halimbawa, may konti kang sipon. O naramdam mo may konti kang ubo. Gusto mo pa rin lumabas. O hindi ba mas mainam na magsusuot ka ng mask? Hindi yung lalabas ka at sasabihin mo para wag ka mahawa ay eh, kailangan mo magsuot ng mask. Although, ganun din naman ang epekto po noon. Kaya lang, yung decision ng pagsusuot ng mask ay isipin nyo po, makapanghahawa ba ako sa aking paglabas? Kung ang sagot puro na ay oo, ay eh, magsuot na po kayo ng mask. Hindi na po kailangan niya na kumbinsihin pa kayo. O kaya naman ay gawin yung ano na wala kang pambili ng mask, wala ka ng mask sa bahay, kaya hindi mo na lang isusuot yung mask. Ngayon, kung sakaling wala ka talagang mask, so bawat pagbay ng tubo mo, ay saluhin mo na para na sa ganun ay hindi po mahawa yung iba hindi naman ibig sabihin COVID-19 yung pwede mong maisalin sa iba. Pwede yung influenza yan. Pwede yung ibang uri ng pathogen. It's been many months since we, most of us have had Uh, the last uh, anti-COVID uh, booster vaccine. Ano? Uh, kailangan pa ba magpabakuna uh, ulit uh, laban sa uh, COVID? At Kung, kung kailangan, ay, or if it's better to be vaccinated again, uh, meron pa ba? May, meron bang supply ng vaccine? Kasi sabi said sa ibang saket ay naubusan na ng vaccine. Para sa COVID ba, may natitira pa bang vaccine? And would you recommend another booster for, for those who are maybe have comorbidities or yung mga senior citizens? Unang-una, ang recommendation ngayon kung may bago mga bakunang gagamitin ay para doon sa mga uh, nagsisirculate na mga bagong strain na kung saan ay maaring wala tayong protection muli. Pangalawa, na i-report na po yan na yung mga bakuna natin ay sa tagal ng panahon ay mawawala na rin ng bisa bababa na rin yung ating uh, antibody level sa limbawa. At uh, pangatlo, wala na tayong bakuna po dito sa ating bansa at wala na tayong batas na magbibigay sa atin ng tulot na bumili ng mga ganito pang uri ng bakuna. Pang-apat, kung sakali mang papasok yung mga bagong bakuna rito ay kailangan i-apply po nila yan sa Food and Drug Administration at yan ay... Bibili po tayo with prescription, hindi na po yan yung mabibili ng kagawaran ng kalusugan at mabibigay po ng libre. Kaya nga, ang ginagawa po natin ay pag-iingat, binomonitor po namin kung biglang tataas po uli yan. Sa huling ulat po sa amin po sa Department of Health, yung mga bagong variants of uh, interest, variants of uh, concern, ay hindi na po napipick up ng uh, Philippine Genome Center. Ibig sabihin, ay yung pagsalin-salin po nito ay maaring uh, mabagal na at hindi na po nangyayari. Kaya lang, uh, ayaw namin magbigay ng Hawi ng ganong konklusyon sapagkat mababa rin yung bilang na nagpapatest pa. Katunayan, marami kaming pang-test sa COVID-19 na halos wala na nagpapatest. Ibig kasi meron nang may self-testing, nabibili mo yan. Kahit pumunta ka sa airport, may, may vendor machine doon. Uh, kung gusto mo magpa-test, punin mo yung ano doon at ikaw na mismo magsasagawa ng test. At ang, ang sa amin naman, sana kung positive yan, ay ma-report nyo man lamang sa amin. Para sa ganun, alam natin yung nangyayari. Ngayon, dahil sa bumababa po yung bilang na nagpapatest, maring hindi na po nire-report sa amin, ang nagiging surrogate indicator namin ay kung napupuno yung mga ospital. Sapagat sa ospital, siya kinukumpirma muna namin hawi. So yun ang sitwasyon natin ngayon. Sa ngayon, mababa ang bilang ng COVID. Subalit, patuloy tayo sa pagbabantay sapagkat ayaw nating mabulaga tayo isang araw at may bagong variant yan tapos wala tayong bakuna o kaya naman kahit wala pa yung bakuna ay mabilis manghawa at marami mauospital ma -ospital. Sa iyon po ang binabantayan po natin. You've also talked about walking pneumonia, no? Let's let's focus uh, on that for a for a minute or two, no? Ano ba yung walking pneumonia at uh, gaano ba ka contagious yan? Oo. Uh -uh. Alam mo naging usapin din yan sapagkat yung bansang China na-i-report na, na maraming mga bata roon ay tumaas yung mga kaso nila. At uh, isa sa mga pathogens o mikrobyo na kanila pong na-confirm ay yung mycoplasma pneumoniae. Uh, ito ay walking pneumonia. Tinambi ng sa ganyan, na walking pneumonia kasi uh, kahit na yung x-ray mo, makikita mo may pneumonia, is uh, parang okay lang yung pakiramdam mo. Hindi kayong na uospital hospital kagad you can still do your work, pwede kang pumasok sa paaralan, pero dahil sa nakakahawa rin to, so siguro magsusuot ka ng mask, iinom mo yung antibiotic na kailangan mo inumin at uh, kumpitohin. At uh, yan po ay biglang naging usapin kasi nga may namamatay. At uh, dito nga sa atin, for uh, quite some time, nagkaroon talaga ng uh, ng scare pa na pag may umubo dyan, eh, talagang napapailing yung uh, ulo natin doon sa inuubo. Naku, baka walking pneumonia yan. Ang intindi nga nila, eh, naglalakad na pneumonia. Ano yan? <laughs> uh, lahat ba tayo mahahawa? Ibig eh, lang sabi ng walking pneumonia, may pneumonia ka, pero nakakalabas ka pa rin ng bahay. Hindi ka naman yung tipong uh, susugod sa ospital. Ngayon, nilabas namin na meron tayong nare-report niyan kasi akala ng iba wala tayong walking pneumonia. Pero hindi naman kasing dami na nare-report ng ibang bansa. At kung mapapansin nyo, biglang nawala siya sa news kasi halos wala na rin kaso. Kasi ang gagawin mo lang talaga doon eh, pag may nararamdaman kang ubo, sipon, magsuot ka na ng mask. Yung iba nga, gargle kahit uh, tubig at asin lamang yan o kahit anong solusyon na ginagagal mo sa umaga, malaking tulong na rin nyo kasi nililinis mo yung lalamunan nyo po, yung bibig nyo, para na sa ganun ay uh, hindi kayo makapanghawa at uh, maginhawa rin po ang pakiramdam nyo. So, ang sinasabi natin dito, Hawi, huwag sanang tayong mang makalimutan at nakapangihinayang naman yung mga ginawa nating kaparaanan ay bigla na lang natin uh, makakalimutan. Umahanga ako sa iyo, Javi, sapagkat isa ka sa uh, talagang masasabi nating uh, uh, nagsusuot pa rin ng mask. Uh, pwede naman palalahanan yung sa kasama natin sa elevator kung may inubo. At Javi, uh, kahit ako nakikipag-usap sa iyo ngayon, eto patunay na may dala akong mask sapagkat hindi pwedeng hindi po tayo handa kasi baka mamaya kung kailan ka lumabas ng bahay at saka manapan si Messi pong ka eh magsuot ka na kagad ng mask para sa ganon yung makakasama mo ay hindi naman malalagay sa alanganin Oo. lalo na sa stature ko eh baka may yas sila na Dr. Tayag, ano ba yan? Sinisipong ka, pwede ka ba magsuot ng mask? So dapat ako mismo, kusang loob na na magsusuot ng mask. Kaya lang, sa Amerika, naging malaking usapin yan, Hawi, kasi syempre, pag nagsuot ka ng mask, may sakit ka. Eh ba't ka lumalabas ng bahay? Oo. Ngayon, ang ginawa ng Centers for Disease Control, uh, just two months ago lang, oh, hindi na kailangang i-isolate yung may COVID. Basta may sipong ka, ubo, suot mo na yung mask. Ayan. ganoon na yung naging ano. Basta meron kang konting sipon, ubo, suot mo na yung mask. Oh, automatic na yun. Oh, so, ibig sabihin, parang, parang parte na ng ano natin yung pagbibihis po. Yeah, Doc. Ang um, problema lang dun sa Amerika, na-politicize masyado yung pagmamask. No? Parang na, naging partisan act yun. No? I just want to ask you about being a public health doctor. Dahil nabanggit niyo yan. Uh, you've also mentioned being an epidemiologist. You went through training sa Department of Health. Uh, baka magta nagtataka yung ibang listeners natin. No? Ano ba yung kaibahan ng public health doctor doon sa Nabanggit nyo rin yung private, no private uh, practitioner, private uh, doctor or yung clinical doctor. Baka may kabataan din na iisip maging doctor, no? Uh, uh, how does what you do differ from the kind of doctor most of us are familiar with? You know, you go to a clinic, uh, you know, pinakikinggan yung puso mo, and then they prescribe drugs to you. You don't, you don't do those things, or I'm sure you're trained to do that as well. Pero uh, tell us what you do, doc. Uh, in terms of being a public health doctor versus a private or a clinical uh, doctor? Uh, magbibigay ako na isang kwento. Isang araw, may dalawang magkaibigan doktor ay uh, naglalakad sa baybayin po. So ibig sabihin niyan, tabing dagat po. At uh, nagkwekwentuhan po sila, bigla silang nagulat sapagkat may nagsisigawan doon sa... Uh, bandang dagat na naririnig nila humihingi ng taklolo at uh, maraming nalulunod. So ang ginawa ng dalawa, dahil wala namang ibang tao doon sa lugar na kung saan sila, ay tumalon na rin doon sa bahagi ng tubig at lahat na maaari nilang mailigtas ay dinala nila sa pampang. Subalit so, nagulat yung isang doktor sapagkat iniwan siya bigla nung isang doktor. O ba't mo ako iiwan? Eh, marami tayong dapat sa uh, sagipin dito. May bata, may matanda. Naanod sila dito. Iiwan kita dyan kasi pupunta ako sa unahan doon para malaman ko bakit ganito ang nangyayari. Why? Ano ba nangyayari? At meron doon at dito, sagip lang tayo ng sagip. Hindi natin alam kung ano nangyayari doon sa kabila doon. Yun ang kaibaan, Hawi. So yung may sakit, ginagamot na. Pero ang tanong, bakit may maraming nangkakasakit? May nahawa ba? May mali na ba yung gamot na ginagamit natin? Meron bang outbreak? Yung po ang kaibahan ng isang public health po sa uh, clinical care na tinatawag na kunsaan, kung may sakit na, gagamutin. Pero kami, tinatanong namin, bakit? Yan ba ay mapipigilan natin pag dami ng bilang? Anong pwede natin gawin para hindi na nagkakasakit? So gaya ng doktor na yon hindi pwedeng nililigtas sila sa pagkalunod. Alamin natin para sa ganun mapigilan natin at wala nang nalulunod. So ganun po ang kaibahan, hawi Okay, Doc, you are uh, retiring uh, after 35 years in uh, public health in government service on April 15. What's next? Magpapay uh, Magpapahinga muna tayo just like uh, anyone na mag-retire -re but I'm not out of circulation. Katulad ngayon, araw ng kagitingan, kapiling ko po si Howie, nagbibigay sa inyo ng malinaw na mensahe hindi lamang po sa pagsayaw-sayo ko, hindi lamang po sa pertases, sa pagbabakuna at sa COVID. Maraming topic pa. Abangan nyo. Baka makumbida ako uli ni Howie. at may iba pa kami pag-uusapan po. Sapagkat alam nyo naman, pag si Hawi po ang nagbigay sa inyo ng impormasyon, aasahan nyo po yun na hindi nyo makakalimutan ang inyong matutunghayan sa programang ito. Uh, katunayan nawi dahil ako ay isa namang Rotarian din, so mababaling din ang aking atensyon sa mga proyekto na ginagawa ng club namin. O tandaan nyo ha, yung polio elimination, eradication, nagsimula yan sa Rotary uh, International. At uh, pagbabakuda pa rin yan. At uh, pangalawa, maraming nga umihimog sa akin, Hawi, na magumpisa na rin ako ng vlog. Nako, uh, dahil why not? sa binigay mo karanasan dito, why not? so Pero sa ngayon po ay marami akong mga libro na kailangan uh, matapos ko pong basahin at uh, marami pa po akong advokasya. Sa unang hirit ay nagsayaw na naman po tayo at nagpapasalamat ako sa GMA7 sa binigay sa aking sabi na natin, munting parangal at ngayon nga doble parangal at uh, maraming salamat Havi at uh, ako sana ay magpapatuloy na magbigay ng tamang impormasyon at ng tamang mensahe kung anong dapat gawin ng ating mga kababayan sapagkat araw-araw sa mga susunod na taon iisipin pa rin natin ang ating kalusugan higit sa lahat kami naman ang uh, magpapasalamat sa inyo, Dr. Tayag. No? So ngalan ng aking uh, podcast team, uh, we're very grateful for your service. The nation is is grateful for your service. Uh, mabuhay po kayo. At maraming maraming salamat, Dr. Eric Tayag, the dancing doctor and the retiring Undersecretary of Health and longtime spokesperson of the Department of Health. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat, Javi. Hi, I'm Howie Severino. Check out the Howie Severino podcast. New episodes will stream every Thursday. Listen for free on Spotify, Apple Podcasts, Google Podcasts, and other platforms.